San iyon ng kaniyang buhok. Nagkasakit si Lazaro, kaya't nagpasabi kay Jesus ang magkapatid. Panginoon, ang minamahal niyong kaibigan ay may sakit. Nang marinig ito ni Jesus ay sinabi niya, Hindi niya ikamamatay ang sakit na ito. Nangyari yun upang maparangalan ang Diyos. At sa pamamagitan nito'y maparangalan ang anak ng Diyos. mahal ni Jesus ang magkakapatid na Marta, Maria at Lazaro. Gayunman, nagpalipas pa siya doon ng 2 araw mula nang mabalitaang may sakit si Lazaro. Pagkatapos, sinabi niya sa kaniyang mga alagad, Magbalik tayo sa Judea. Guro, sagot ng mga alagad, hindi po ba't kamakailan lamang ay pinagtangkaan kayong batuhin ng mga pinuno ng mga Hudyo? Bakit pupunta na naman kayo doon? sinabi ni Jesus. Hindi ba may 12 oras sa maghapon? Hindi matitisod ang lumalakad kung araw, sapagkat nakikita niya ang nagbibigay liwanag sa daigdig na ito. Subalit natitisod ang lumalakad kung gabi, sapagkat wala na siyang liwanag. Idinugtong pa ni Jesus, Natutulog ang kaibigan nating si Lazaro. Pupunta ako upang gisingin siya. Panginoon, kung natutulog lang po siya, ay gagaling siya. tugon ng mga alagad. Ang ibig sabihin ni Jesus ay patay na si Lazaro. Ngunit ang akala ng mga alagad ay talagang natutulog lamang ito. Dahil dito'y tuwirang sinabi ni Jesus, Patay na si Lazaro. Ngunit alang-alang sa inyo, ako'y nagagalak na wala ako roon. Sapagkat dahil dito, kayo'y mananalig sa akin. Tayo na, puntahan natin siya. Niyaya ni Tomas na tinatawag na kambal ang kaniyang mga kasama. Sumama tayo sa guro. Mamatay tayong kasama niya. Pagdating ni Jesus, nalaman niyang 4 na araw nang nakalibing si Lazaro. May 3 kilometro lamang ang layo ng Jerusalem sa Betania, kaya't maraming taga-Jerusalem ang dumalaw kina Marta at Maria upang makiramay sa pagkamatay ng kanilang kapatid. Nang mabalitaan ni Marta na dumarating si Jesus, sinalubong niya ito, ngunit si Maria na may naiwan sa bahay. Sinabi ni Marta, Panginoon, kung kayo po ay narito, sana'y buhay pa ang kapatid ko. Ngunit nalalaman kong kahit ngayoy ipagkakaloob sa inyo ng Diyos ang anumang hingin ninyo sa Kanya. Muling mabubuhay ang iyong kapatid. sabi ni Jesus. Sumagot si Marta, Nalalaman ko pong siya'y mabubuhay uli sa huling araw, sa muling pagkabuhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay. At sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin, ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko? Opo, Panginoon. sagot niya. Sumasampalataya po ako sa inyo at naniniwala akong kayo ang Mesiyas, ang anak ng Diyos na paparito sa daigdig. Pagkasabi nito, umuwi si Marta. Tinawag niya si Maria at